Hi guys, welcome back ulit sa ating YouTube channel at sana po guys by God's grace kayo po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan ngayon. At ngayon po guys, muling nagbabalik ang inyong lingkod, Nico Daelo, your trainer and facilitator for today. Ug karon guys, still naapata sa Binitinan, Balingasag guys. Nagtuturo po sa skill na welding po guys. At ngayon po guys ay ipasisilip ko sa inyo yung kanila pong pag-perform po sa kanilang project po guys. At bago po ang lahat guys, kung kayo po ay bago pa lang sa ating YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-bell all upang kayo po ay magiging updated po sa lahat po ng ating i-upload. So ready na kayo guys? So kung ready na kayo guys, samahan niyo ko guys.